Ayun, so good evening guys. Uh, ngayon po ay June 9, 2020 at uh, reviewin ulit natin yung ating mga top trendings ngayong araw na to. So ito po yung mga top trendings natin. So nangunguna lagi si Dito, Megawide, si Mac, uh, Sir Tech, Home, Holcim, si Jollibee, ayan pumasok ulit si Jollibee natin, si Now at saka si JT patang at ang ating PSEI index. Ayan, so ganda pa rin ng index natin. No? So, three ulit siya, 6,583.84. So, nag-breakout siya dun sa previous na high natin nung uh, kahap kahapon or nung isang araw. So, nag siya ng 1.07% at malapit na po siyang uh, mag-fill the gap uh, dito sa previous consolidation po natin. Ayan. So, bago tayo patuloy, guys, pakibasa po na maigi ang ating uh, disclaimer. So, lalong-lalo na yung mga bago po natin kasama, uh, huwag niyo po kalimutang basahin po itong disclaimer natin. At doon sa mga bagong-bago at kapapasok pa lamang dito sa ating uh, channel, so subscribe ka na guys dito sa ating uh, Palabi Trader na YouTube channel at uh, mag-aral ka po yung mga pinupost po natin dito previously or currently So panoorin nyo po para uh, matutunan nyo yung ginagawa natin na technical analysis. So dito sa profit or losses section, so lagi kong sinasabi, uh, tingnan nyo yung mga uh, techniques or paano tayo nag-enter or nag-exit sa mga stocks na binibili po natin. So medyo maganda kasi yung mga execution, yung mga nilalagay natin dito. And then uh, dito sa uh, technical indicators, yung mga basic naman, halimbawa candlestick readings or yung mga uh moving averages darwas box ayan so tignan nyo po at yung mga naghahanap kung paano mag cut loss paano mag uh, take profit ayan so panoorin nyo po Ito mga nandito sa ating building your fundamentals sa mga books na gusto nyo, uh, panoorin nyo itong uh, stock market books na uh, vlog po natin dito at uh, huwag mong kalimutan next week IPO na po ni MerryMart natin okay so at, uh, kung medyo hirap ka sa interpretation ng mga charts Tanong ka lang dito sa ating uh, Facebook account na Palabi Trader. So, para mag, mag, mas magka-intindihan po tayo doon sa mga nire-request nyo na reviewin, lagyan nyo po ng charts para doon tayo mag-discuss sa kanya. Ayan. So, nagpo-post din yung mga kasama natin dito. Uh, kababasa ko lang, merong pinost dito si Mac, no? siguro hawak niya. At uh, kung ano man yung usapan nila, panoorin nyo or basahin nyo din dito or yung mga pinopost ko din po dito. So... Uh, yung mga pwede na maging uh, significant uh, na magkaroon ng effect sa ating market or sa anumang stocks, either positive or negative man. At uh, kung mahilig ka sa news, kagaya ko, so follow mo lang ako dito sa aking uh, Twitter account. So dito ko kinukuha yung mga pinopost ko po sa, sa aking uh, Facebook account. So follow nyo lang po ako dito at uh, uh, para uh, masundan nyo po yung mga news na pinopost natin dito. Okay? So, punta tayo dito sa ating uh, PSEI market. So, medyo maganda yung nangyari at uh, malapit na nga po tayo dito sa malakas na resistance. So ilang araw na ba tayo ng ano? Puro green yung ano no, yung PSEI uh, index natin. So ang dami pa ring volume na pumapasok at nagii-stay po sa overbought level yung ating uh, RSI. So very good kasi uh, yung mga hindi umakyat nung nakaraan na papansin natin ngayon, uh, sila naman yung sumusunod na umakyat at yung mga nauna dati. So nagkakaroon ng konting posing sa kanila. So medyo malakas yung ating uh, mga blue chips. Hinila tayo ni APLDT, uh, PLDT, JT Cap, uh, Jollibee, si URC, ang taas din niya, saka si Banco de Oro at uh, ICT. Ayan. So, ang dami pong blue chips na umakit talaga ngayong araw to. So, Uh, drawingan ulit natin. So, yung pa rin na may nakikita natin guys, malakas na resistance yung ating 6,700 at ang support area natin is 6,272. So, medyo malapit na tayo sa profit taking. Ha? Ah. So, baka hindi natin alam baka sa Thursday. So, tingnan natin kasi di ba sa Friday wala tayong uh, trading kasi uh, independence uh, Independence Day, holiday, yung nakita natin. So tingin po tayo dito sa global indices. So mukhang uh, ito na yung correction natin ah. So nagko-correct na po si ano uh, si US market. Uh, kita nyo dito sa futures more than uh, 1% yung binababa po ng ating uh, uh, US indices dito naman sa global uh, global indices. So uh, click click nyo lang itong uh, markets then punta kayo sa world indices para makita nyo yung ibang markets naman so uh, ang taas ng US kagabi no nahila tayo ng US at uh, nag-gain nga po siya ng 1.7%. So uh, hinabol siya ng closing no pero nakita nyo ngayong araw na to. So mukhang outlier na naman si PSEi. Yeah. So uh, karamihan po uh, makita na rin dito yung Europe uh, medyo bumabagsak na sila so more than 1%. So uh, most likely bukas uh, magkakaroon na nga tayo ng uh, correction lalong-lalo na kung mag po yung ating US market. Pero most likely guys, uh, kasi yung Europe, uh, nag-negative na po siya. Ayan. So, tingnan mo na maigi yung uh, hawak mo na stock. Baka naman nasa overbought level na at very prone nga po sa profit taking. So, mukhang bukas mangyari. Okay, so tingnan natin dito sa ating uh, net foreign buying. So, kahit papano meron namang foreigner na bumili. 62 point 62. 32 million. So, wag, wag tayo masyadong kabahan kung magkaroon ng correction kasi kung papansinin mo guys, yung volume na pumapasok sa PSEI, mga net foreign volume. So, konti pa lang yan. So, wala pa sigurong uh, 5 billion. Pero kung titignan mo, sisili, sisilipin natin yung mga nakaraan. Eh, na no? So, siguro more than 10 billion yung lumabas na foreigners nung uh, nagkaroon po ng pandemic. So, kahit mag-correct po yung ating PSEI market, high chance na doon doon pa lang siguro papasok yung ibang foreigners kasi konti pa lang naman yung nakakapasok po sa kanila. So tingnan natin bukas kung anong candle yung lalabas para malaman natin kung uh, it's time to take profit na nga ba, okay? So punta na tayo dito sa ating mga top trending stocks naman. So <laughs> lagi nangunguna si dito. So kahapon, medyo malakas na usapan uh, kay dito yung uh, kanyang disclosure na magkakaroon siya ng uh, yun nga, additional uh, or or increase ng kanyang capital stock from 2.8 uh, bil billion to 40 billion so ma marami tayong nabasang uh, mga usap-usapan sa instagrams so yung iba positive yung iba negative So, yung mga, nag, yung mga nag-negative siguro, yung na-comment is yung mga nakahuli uh, medyo dito sa bandang taas sa kanya. Kasi kung titignan mo naman kasi yung overall chart po ni dito, maganda naman talaga siya kung chart lang yung uh, pag-uusapan sa kanya. So, medyo maraming naakit sa kanya nung uh, etong itong nakarang mga araw kasi tuloy-tuloy po yung kanyang pag -akyat. So, mula sa kanyang breakout price nung nakaraan, meron na siyang around... Uh, Siguro around 15% na increment. So, yun naman, yung sinabi natin kahapon, yung increase ng capital stock is, uh, yung tamang term, term doon is, plan pa lang naman yun guys. So, pag-uusapan nila sa July 28. So, malalaman natin uh, kung ano yung gagawin nila. So, hindi pa natin sure kung ano yung pwedeng mangyari sa kanya. So, uh, ang uh, pagbasihan lang muna natin sa ngayon is yung galawan po ng charts natin sa kanya. Ayan. So, yung nakita lang natin sa trend channel, uptrend siya. So, kung hawak mo siya, di sundan mo lang. At uh, maglagay ka lang ng cut loss sa kanya. At uh, kung sakaling mamit na, di doon ka mag-cut loss sa kanya. Kung trading naman yung pinupuntahan mo. Sa mga long-term investors naman, ayan. So, kahit pa paano, maganda naman yung charts ni dito natin. Di sakyan mo lang siya. Hanggat wala namang significant drop na nangyayari po sa kanya. So nandito pa rin siya sa ating overbought level. So medyo yung candle niya ngayon is uh, indecision candle. So malalaman natin bukas kung ano yung uh, sentiment nitong si dito natin. So okay pa naman basta indicators lang tayo guys ah. So maganda yung MACD. Okay naman yung RSI. So very prone nga lang sa profit taking kasi nandito po tayo sa overbought level. So bantayan mo lang kung uh, maglagay ka ng cut loss, ilang percent yung uh, gusto mo sa kanya halimbawa Nakabili ka sa breakout, meron ka ng uh, halos uh, 18% na gain. So, ano naman yung magiging uh, profit-taking value mo sa kanya? So, around 8% okay sa'yo, 15% okay sa'yo. So, bahala kang mag-decide kung ano yung reward risk na gusto mong kuhanin uh, sa stock po natin na si Dito. So, kahit pa pano, nag-hold po yung kanyang price despite dun sa news ng uh, increment na kanyang uh, capital naman. So nag-loss lang siya negative 1.42 pesos. Yun nga lang, yung current price niya kasi yun nga sabi natin kahapon uh, nandito sa malakas na resistance level at 2.86 at ang pwede mong ilagay ng support sa kanya, actually pwede mong dito sa MA9. So kahit mag-drawing ka ng support dito sa bandang uh, MA9 natin, magkokoinside po dito sa uh, horizontal uh, support naman na nilalagay natin sa kanya. So 'yan yung uh, current na uh, nakikita po natin kay dito. So kung medyo bullish ka sa kanya at uh, sa tingin mo lalampas dito sa current resistance. So iangat natin siya, hanap tayo ng next na resistance uh, level niya which is possibly dito naman sa So meron kasi mga candles dito na nagco inside. So, medyo malayo din pala no. So, yung after niya maka-break dito sa current uh, resistance level na 2.77, yung next na resistance which is pwede mag-coincide dito sa taas ng ating ascending trend lines is 3.13 naman. So, yan lang po muna yung nakita natin. So, hanggat umakit, di follow mo lang ito si dito po natin. Okay? So, next pa natin si Mega Wide. So, nagkaroon din ng pause si Mega Wide. Uh, Nag-gain pa rin naman siya eh, kahit pa paano. 1.28%. Kaya nga lang... Uh, nag-re-resist po yung ating uh, resistance sa kanya at around uh, 8.13 or 8 pesos naman. eh So, hanap tayo ng next na resistance. no So, ang pinakamalapit sa kanya is around... Uh, siguro around 9 pesos. Kung makabreak siya dito sa resistance niya. Pero... Tignan natin bukas ha. Ah. Nasa overbought na rin siya at uh, medyo malakas pa rin naman yung, uh, or rather malakas na yung pagakit niya more than 49%. Baka mag-pause muna ng konti si Megawide. So nasa sa'yo naman kung magte take profit ka sa kanya. Nasa uptrending na, uh, horizon uh, rather ascending uh, trend lines pa rin naman itong si M White natin. So kahit pa paano, okay pa rin naman yung chart niya. So... So, kakabahan ka lang sa kanya kung uh, medyo bumagsak na dito sa ating uh, nilalagay na support uh, trendline sa kanya kasi wala naman tayong iba makitang trendlines bukod sa isang uh, malaking uh, trading channel sa kanya. So, dito sa area na to So, yan lang muna yung nakikita natin kay uh, M-Moid natin. So, most likely sasabay siya kung ano magiging sentiment ni PSEi market kasi ngayong araw na to malaki yung volume and then uh, medyo undecided siya kung gusto niyang uh, umalis na talaga dito sa previous uh, resistance natin na nasa 7.9 naman. So watch out lang. So lagi kong sinasabi basta nasa overbought uh, level na natay, tayo, medyo prone sa profit taking. Although ang sinasabi naman ng ating uh, MACD is okay pa rin naman siya. So ibig sabihin, kung magkaroon man ng correction tong si ano si MYD natin. So in the near term to uh, siguro in the coming few weeks or hanggang next month Okay pa rin naman siya kasi medyo malayo po yung ating blue line dito sa ating red line. So bago kasi magkaroon ng crossover pabagsak. So inaabot din ng matagal. So halos one month yung nakita natin sa kanya from April to May. Bago siya nagkaroon ng touch dito sa ating uh, MacD line naman. Kung MacD yung ginagamit mo na gauge kung uh, papasok ka o lalabas dito sa ating stock. So 'yan lang muna guys, isang uh, maganda pa rin naman yung kanyang ascending trend lines na nakikita natin sa kanya. Yung mga gustong bumili, pag-iisipan mo muna ng maigi kasi nasa resistance. So normally, normally ang ginagawa ng mga traders, uh, pag medyo huli sa isang stock, mag-wait uh, na lang dito sa may breakout area kasi hindi mo alam kung uh, lalampas siya or uh, babagsak kasi yun nga yung candle natin is indecision. Okay? Next po natin si Macro Asia. So parehas sila ni ano, no? Parehas po sila ni Mega Wide, uh, nagpapakita ng uh, malakas na resistance dito sa ating MA 100. So kung sakali lang ma-break niya, so medyo mataas yung susunod na pupuntahan nitong si Mac natin dito sa 8.68. So ang support mo no? ibabalik natin dito sa baba. So, dito, siguro dito sa may gap area. Normally, guys, yung mga gap areas, yan po yung nagiging support natin. So, kahit medyo magkaroon din ng correction itong si Mac natin, tingin natin, Uh, medyo may high chance na pupunta pa rin siya sa sa 8.68. So kung, yun nga 'yung sabi natin, di ba? nag umpisa na po 'yung flights ng ating mga uh, airline carriers. So very good news po dito kay Macro Asia. So isa pa si siguro maging catalyst sa kanya balang araw 'yung inantay natin na Uh, approval ng kanyang contract sa Sangli Airport. So hanggang sa ngayon wala pa tayong balita. Inextend yung, 'di ba, yung contracts nila kung kailan na uh, magkakaroon ng approval kasi walang balita doon sa China counterpart niya. So yun naman yung susunod na katali siguro sa kanya para magdiretso po yung kanyang price. So uh, gamitin mo lang yung ating horizontal resistance as a gauge kung pwede ka na bang magkatlo sa kanya kung bagong pasok ka lang naman dito kay Macro Asia natin. So, indecision candle, although okay naman yung volume eh. Kahit pa paano, maganda pa rin yung volume guys. So, may indication na uh, may possible uptick pa rin dito kay Mac. So, although nasa oversold na siya, yung volume niya magandang maganda kasi. So, balik tayo dito kay, ano, kay M White. So, parehas na parehas sila, no? malalaki pa rin yung volume na pumapasok sa kanila, okay? So, yun lang muna yung nakikita natin kay Macro Asia. So bantayan mo lang yung ating uh, support level sa kanya para mas madaling makita maglagay ka ng ascending trendline. So ang mga red red signs or warning signs is kung bumagsak po dito sa baba ng ating uh, dinodrawing na ascending trend lines, okay? Next po natin si Sir Tech. So ayun, umakyat pala itong si Sir Tech, no? So ilang percent ba tong inakyat niya? Mahabot siya ng more than 5%. So, yun nga lang, medyo malakas na busan yung nangyari. At uh, kita mo naman yung volume na pumasok kahapon. Halos uh, lumabas na rin siya. So, meron siyang uh, loss, negative 1.99%. Uh, so, hindi naman ganun pala ka kalaki yung binagsak. Yun nga okay. lang, medyo pangit yung kadal niya. Pero at least guys, uh, wala na tayo dun sa descending trend lines na or descending trend channel na ginoit natin nung nakaraan. So, nakalampas na kasi siya eh. So, babalik tayo dito sa may sideways na channel naman natin sa kanya. So, maglagay tayo ng uh, uh, trading channel. So, meron kang uh, reward uh, 16% versus possible loss kung dito kasi MA100 is around 7%. So, hindi nga lang magandang pasukin kasi very red candle, uh, very red yung kanyang volume. Ayan. So, ang daming nag-react doon sa sabi natin na ano eh. Uh, lagi kasi nagbibenta ng uh, shares itong si Ah, uh, lalong-lalo na yung mga connected po sa kanya, yung mga dating shareholders niya, sila po yung uh, nagdi-dispose ng mga shares. So, sabi naman ng iba, yan uh, sabihin ko na kung, kung ano yung gusto nila sabihin na hindi naman natin alam or possibly gagamitin nila yung funds na makukuha nila para sa expansion ni Csertech. Pero ang sa akin lang naman hindi wala kasing disclosure eh kung saan gagamitin yung mga binenta nila na Share. So, pwedeng uh, nag-take profit yung uh, may-ari. So, so, wala kasing lumalabas na disclosure na nagsasabi na for expansion unless may alam kayo na sinabi nila na yung mga pera na nilalabas nila dito kay Certek is for expansion po ng kanyang company. So, tayo lang as a trader, uh, tingin lang tayo sa chart. So, sa ngayon, medyo bad yung kanyang candle. So, wala pang trigger para mag-buy kay Certek. Kahapon, magandang trigger yung uh, pagkakaroon niya ng breakout uh for this candle pero sinundan ng uh medyo bad candle. So sana bukas uh, magkaroon siya ng retest dito sa may pinakamababa ng kanyang week and then magkaroon siya ng green candle para kahit papa no. Magkaroon ka ng hope na uh, mag magre-retry siya ang bumalik it ulit dito sa ating 9.63. So sa ngayon medyo sideways pa rin itong si Certec po natin, okay? Next po natin si Home. Ayun, taas ah. 8.11% ayan. So, may mga nakita tayong nag-post na mga kaibigan natin dito sa Facebook. Marami nang hinayang kasi napabenta na raw dito sa previous uh, candle natin. So, haya mo na guys kung uh, medyo umangat yung stock na hawak mo. Halimbawa, uh, may gain ka na 29% pero umabot pa siya ng 39%. So, wag ka na mahinayang dun sa 10% na possible na nakuha mo. Ang mahalaga nakuha mo na po yung uh, yung pera mo sa kanya at uh, wala nang chance na bawian ka pa ni market kasi nasa overbought na rin itong si home natin anytime pwede na rin po siyang mag-correct ayan so pero ang ganda pa rin ng pinapakita niya no talagang uh, vertical yung uh, pag-akyat ng ating mga prices so dahil ganyan so pwede mo siguro wala naman tayong ibang reference no so pwede mo na siguro ilagay dito yung ating next na resistance at ang support mo is dito sa previous candle natin at 7 pesos. So, medyo malaki, no? So, wala na kasing resistance. Eh. Pwede dito sa candle na to pero malapit na. So, may possible reward ka sa kanya na 14% at uh, 12% 12% na risk. So, pwede mong bawasan yung risk mo. Lagay mo lang dito sa around 7.27 para halos uh, 2 is to 1 yung uh, reward risk mo naman dito kay home natin ayan. so optimistic po kasi yung mga ano eh, investors dito kasi nga yung kanyang disclosure na 30% na gain nung first quarter so laki ng kinita niya kahit pa uh, sabi nung isang news article eh kahit sarado daw yung business kumikita pa rin si Home natin ayan so meron siyang annual earnings 105% so very good din po so possible na catalyst yan para bumalik siya dito sa previous support natin na 9.14 so Ayan, tignan mo na maigi kasi nasa overbought level na po tayo at uh, malapit na mag-correct yung market. Uh, nakita nyo naman dati, nung nag-correct po si PSEI or nagkaroon po tayo ng pandemic, nung bumagsak si PSEI, so nagsasabayan po lahat ng stocks natin. So high chance, pag nag-correct si PSEI, karamihan po ng stocks is sumama, sumama din po sa kanya. Ayan, si so Holcim. Hindi natin uh, naisama kahapon at maraming nagtanong. So sabi natin kahapon, medyo kahit papano maganda naman yung breakout nitong si Holcim natin. Kaya lang, tignan mo guys. so oh, Yung uh, red candle na lumabas, yung volume na lumabas, parehas din. So ibig sabihin, yung nagpaangat ng price sa kanya is nakalabas na po siya. Tingnan natin sa 5 minutes. So ayan, oh, parang pump and dump yung nangyari dito kay Holcim niya. Pinump siya ng uh, last uh, yesterday, maket siya. So nagkaroon ng opening, pinump siya ng more than uh, 5%. And then suddenly, nung uh, siguro marami nang nag-aabang sa kanya, bigla naman nag nagbentahan yung uh, mga nakabili kahapon dito kay whole sim natin. So pump and dump yung nangyari po dito kay Holcim. So meron siyang, re wala kang magagawa talaga, no? Kahit, kasi pag dito ka lang nakatingin sa kanya, iisipin mo itong si Holcim, nag-correct lang siya after niya magkaroon ng malaking uh, uptick ng kanyang uh, volume. Pero pagdating ng after to 10 uh, minutes, biglang bumagsak. So, wala ka na talaga magagawa dito sa kanya. Kundi tanggapin yung uh, loss mo sa kanya. At yun nga, medyo nag-close siya ng uh, parehas dito sa long red candle. So, very bad sign. Kita mo naman guys, so oh, yung mga volume, yung sinasabi natin lagi pag bumabagsak yung candles. Alam mo, nagre-red yung candles and then medyo malalaki yung volumes kaysa yung mga green volumes niya. So, hindi niya kakayanin isupport yung mga selling po natin. So, sa ngayon, very bad po yung nakikita natin kay Holcim. Baka bumalik ulit siya dito sa baba kasi wala pong support ng investors or traders po sa kanya. So, nag-loss siya, negative 2.73%. So, natulog ulit itong si Holcim natin. So, sa ngayon, uh, hindi po maganda yung candles na nakikita natin sa kanya. So, next, si Jollibee. So, bida ang saya. <laughs> Tumatawa yung ating mga Jollibee holders. So, dami na naman tayo nakitang post sa kanila. So, ang catalyst po ni Jollibee, meron siyang news na nilabas. So, sabi dito, Jollibee reopens its doors for customers, sets the bar for quality standards. So, yun nga. Uh, mukhang uh, nagbubukas na halos karamihan ng stores ni Jollibee kaya nag-celebrate po yung ating chart. So maganda yung nangyari kasi naka siya dito sa ating uh, previous resistance na nung huli uh, mukhang hirap na hirap siyang uh, ibasa again, So nag-gain siya ngayon 4.83% at isa po sa mga humila ng ating index. Medyo maganda kasi yung RSI is above 50 at uh, medyo nag-open na po yung kanyang MACD. Yun nga lang guys, yung sinasabi natin nung nakaraan. So at least okay, nakabalik si Jollibee sa kanyang previous uh, consolidation. So ang tingin natin sa kanya sa ngayon is more on sideways pa rin naman. So hindi pa siya uptrend kasi nandito siya sa previous consolidation. So marami na shake out dito kay Jollibee. So sana yung mga umalis dito nung pumunta sa ibang stocks is uh, nabawi nyo din po yung mga losses nyo sa kanya. So, sa ngayon, sideways muna yung tingin natin kay Jollibee. At overall na chart niya is uh, malakas na resistance po yung ating MA100. So, kung medyo bullish pa rin sila, so pwede yung mag-touch dyan. Pero, for the longest time, guys, uh, since uh, May 2019, hindi po lumalabas ng MA100 si Jollibee natin. So, medyo alam mo na yung expectation mo kung kailan uh, magkakaroon ng malakas na selling kay Jollibee most likely pag nandito sa ating MA100. So, very good very good. Katali sa kanya pag yung price naman niya nag-stay above ng ilang days dito sa ating MA100. So, sa ngayon medyo sideways po tayo kay Jollibee. So, next uh, si Now. So, ayun, nabasa ko na nabasa ko na rin yung catalyst nitong si Now. So, yun nga, magkakaroon siya ng 5G rollout. At uh, meron siyang uh, investors or uh, meron siyang partner na sinabi dun sa kanyang uh, news. Ayan, so, hindi ko na nahanap dito eh para ipakita ko din sana sa inyo. Pero yun yung sinasabi nila na catalyst, kahit na medyo negative 60% po yung income nitong si uh, Now for the first quarter. Yung kanyang annual is... 11 million. Oh, okay naman yung kanyang annual. So, medyo malit nga lang. 11.31 million yung kinita po niya. As compared naman po doon sa mga stocks natin na talagang uh, malalaki. Uh, based sa kanilang market cap. So, malit din lang. 3.81 billion. So, ito pa rin kasi yung tinitignan ko eh. <laughs> kaya, kaya siguro hindi maka ng price itong sinaw. So, nandito siya sa half body ng candle. Tama ba yung Nilagay natin kahapon is yung support is dito sa half body or uh, tama dito sa consolidation no so halos parehas doon sa or dito sa okay dito dito kaya nila gayahin yung kahapon no kung tanda niyo kasi may merong points dito eh so half body ng candle as a support so tignan mo nang maigi guys kasi pag uh, na-break na ulit itong half body ng candle high chance mag-consolidate dito sa babang side itong sinaw so lalagyan natin support sa resistance is So, parehas pa rin yung nakita natin sa kanya nung nakaraan, half body ng candle. At uh, sana mag-support yan bukas. Kung hindi, uh, babagsak po dito sa ilalim, uh, below 2.15 pesos itong sinaw. So, medyo overbought na rin. So, yan guys, so, pag medyo overbought yung isang stock. And then, uh, kanina kasi nagkaroon ng shakeout doon sa ating uh, PSEI. So, nag siya. Pero pagdating naman ng badang uh, half session natin, bigla namang umarangkada yung ating ps Index. So, yan muna yung nakita natin sa kanya guys. Kung uh, trend lines ang pag-uusapan, uh, lagay tayo ng trend lines para madaling makita. So, mukhang bumalik siya sa loob. no So, sakto pala. no Sakto yung uh, trend lines natin sa kanya nung uh, kahapon kung uh, nag-decide ka na gamitin yung ating trend channel. So, nagkaroon siya ng breakout uh, pero nagkaroon ng uh, false na upside move at then nagkaroon ng correction. So, laki naman kasi eh. 30% di ba? So So halos halos 30% yung uh, gain niya kahapon. And then uh, ito kasi nakikita ko eh pag uh, tumitingin ako sa kanya. Kahit meron siyang uh, 5G rollout. so hindi wala plan pa lang naman yata yun eh. So so hindi pa naman uh, na-implement. So pwedeng may deal siya pero hindi pa naman na-implement. So kaya siguro bumabalik yung price natin dito kay Now. So the siya, negative 5 0.0%. Uh, so, gamitin mo pong support yung ating 2.15 kung hawak mo siya. Then, uh, pwede ka na mag-take profit kung bumagsak pa rin dyan yung ating prices. And then, lastly, check natin si uh, JT Cup. So, pataas pa rin si JT Cup. No? So, hinila pa rin niya yung ating index. So, nag siya 3.41%. So, actually, ang next na resistance na itong si JT Cup ang pinakamalapit na resistance po nitong CJT Cup is of course dito po sa ating MA 100. Pero eventually siguro tingin natin ang pinakamalakas na resistance niya is dito sa 651. Pero since since uh, nandyan na tayo, malapit na tayo sa ating uh, correction ng ating market. So makakalaman bukas kung kakayanin niya yung ating MA 100. Pero even, eventually guys, yung mga blue chips natin uh, magdo-normalize din po yung kanilang mga prices. 'Yun nga lang kasi paghawak mo siya at uh, medyo malaki na 'yung gain mo sa kanya. So, mapipilitan ka talaga mag-sell sa kanya no. Uh, kaysa mawala 'yung halimbawa 30%, mag-drop siya dito sa baba ng ating trend lines. 24%, so mapapat take profit talaga 'yung ba. So, 'yung mga long-term investors naman, alam nila in time babalik din naman dito sa pre-pandemic area 'yung price ni JT Cup. So, meron ka bang possible upside sa kanya na more than 20% ang yun nga lang hindi natin alam kung kailan kasi uh, yung nakita lang natin sa ngayon malapit na siya mag-correct kasi nandito po siya sa ating overbought level. So okay yung MACD so yun yung catalyst natin or rather uh, yung panghawakan natin sa kanya para makabalik siya dito sa kanyang pre-pandemic uh, prices naman. So okay okay naman yung charts. So kahit pa paano, uh, nagkaroon siya na rebound dito sa ating uh, madodrawing sa kanya na trend lines. So, watch out na lang kung medyo bumagsak siya dito kung magkaroon po ng correction. So, kahit pa paano, above average pa rin po yung kanyang volume. So, yun nga lang malapit na siya sa kanyang malakas na resistance. So, congrats po, 3.41% at tuloy-tuloy yung pag-akyat po nitong si JD Cup. So, balik tayo dito sa ating uh, PSCI market at uh, refresh natin yung ating uh, US market. Tingnan natin kung ano nang mangyari sa kanya. So, mukhang uh, very, very very visible, magkakaroon po ng correction si US market. So, tingnan natin kung mag-shake out siya. So, ang pangit na rin ng ano, no? So, bandang ban Europe to guys, itong eh, nakikita natin na to. So, pabagsak yung Europe. So, most likely, ito na siguro yung correction natin. So, tingnan natin yung candles natin bukas. Kung masyadong bearish, uh, di tignan mo na maigi yung stocks na hawak mo kung time to take profit na. So, sabi ko nga sa inyo guys, hindi naman nagtatagal sa Uh, bullish side itong si PSEI. So, kahit tignan mo ng ilang taon yung uh, index natin, so, gaano katagal siya na nag-stay sa abab na ating uh, RSI 70. So, pinakamatagal na siguro yung uh, nangyari ngayon. So, ito uh, siguro yung last na magkaroon siya ng malaking uptick is around 2013. Kung uh, saan makikita mo, ilang days na nag-stay abab RSI 70 si PSEI. So, so, high chance, magkakaroon din siya ng correction kagaya ng ibang Uh, movement po ng ating mga markets. sayo. So, tignan mo na maigi yung hawak mo kung uh, may value. Ayan, so in time magkakaroon din naman na rebound si PSEI natin. So, hindi pa lahat ng uh, foreigners yung, yung nakikita ko sa kanya is uh, nakapasok dito sa PSEI. So, most likely magkakaroon ng shakeout, then saka naman papasok yung iba nating uh, foreign investors kasi malaki pa rin naman eh kung pre-pandemic yung uh, magiging uh, ano mo sa kanya around na uh, 7000 level. So 8 around 8 to 13% pa yung pwedeng iakyat ng ating index so yung move na 8% ang laki niyan eh. So ngayon ilang percent na ba yung inakyat natin mula sa kanya uh, previous uh, breakout. So tingnan mo to 13% or sorry around 14% pa lang yung hinakip ng ating index pero kita mo naman ang daming stocks yan na nagliparan ng na more than 30% uh, 50% dito sa sunud-sunod na araw po ng pag-akyat ni PSEI ayan so yun lang guys watch mo na maigi yung stock mo at uh, mukhang magkakaroon na tayo ng correction unang-una uh, long holidays pangalawa nagko na po yung ating US saka Europe market. So yun lang guys, don't forget to subscribe dito sa ating uh, Palabi Trader na YouTube channel. And so subscribe ka guys ha, ah, kapag uh, nanonood ka lagi dito para pag uh, nag-upload tayo, ma mo ka agad. And then uh, tanong ka lang dito sa ating uh, Facebook account na Palabi Trader. Pasensya na po kung hindi ko mabasa lahat ng uh, comments dito. So yung mga message nyo, babalikan ko naman, iisa-isayin isa ko yan. At uh, follow mo lang ako dito sa ating uh, Twitter account. At uh, sabi ko nga sa inyo, mabilis po yung mga news dito. Ayan. So, meron nagtanong kanina dito, pang bloopers itong si ano, si Jim Best. Nagsara daw kasi yung ano eh, Air Force One. Akala ko kung anong Air Force One yun. Ayan. So, yun lang guys. Kita pa ulit tayo bukas.